Hello guys, so ang ipapakita kong video ngayon na tutorial yung paano mag-sign up sa Lazada. Okay, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Click niyo lang po itong subscribe, then yung notification bell. Yan. Okay, so magsa-sign up tayo sa Lazada. Type Lazada. Then click yung link ng website. Click sign up. Maglagay tayo ng phone number. Okay, sample lang po yan. And then refresh lang natin to. Tapos yung password. Okay, password kung ano nyo gustong ilagay. And then yung year, date, month, tsaka yung gender. So saka yung full name, tapos click sign up. So ito, i-click nyo to para mag-send sa inyo yung SMS code, tapos ita-type nyo mismo dito. Okay, so pagka nagawa na yun, i-click lang yung sign up, no? So ito na guys, kapag ka nakapag-sign up ka na, so ito yung lalabas, yung full name mo, and then yung profile, kung ano ang nilagay mong profile doon, no? Plus yung address, yung address book, tsaka mo na nagpili pa niyan, tsaka yung payment option, no? So importante, nakapag-sign up ka na, tapos dito mo makikita yung mga categories, no? Ito, iyan ang mga categories na kung ano ang gusto mong ibenta. Okay, so nandyan. Okay, so ito lang muna ang ating ipapakita. So yung next video, abangan nyo kung paano mag-upload ng mga item na ibebenta ninyo. So basta wag lang kalimutan mag-subscribe. I-click lang subscribe and then click the notification bell para ma-update kayo sa new or sa mga bagong videos. Okay, thank you guys, and God bless, more power. Hanggang sa susunod na video na i-upload natin.